available CD na ning Kapatad. Ayan, apat piyabi-yabi na. Together with The Mentors, both big. Mr. Big Ben Escasa and Mr. Big Father Ronnie Cao. Para lang maragul eh. ito talaga, mapapa ka kanyan. Masakit i-market at the same time i-handle na rin grupo. Rembang personality differences you, alila ba maging sunggabal ba ang kanita sumulong yung grupo yo or this early ba, ikitsuna itang teamwork yo, o itang makanana ko yung mag-compliment when it comes to talent, when it comes to everything. Ninimpi kamat ba yan? Sagot, maaamin. Alam, bisa sagot. Sinabi ko si Peka Matu eh. Ali naman, hanggang Ayan. pera matwa ko, doon pa na ako manganak. Hindi, joke lang yun. Hindi naman, kasi nung itang first timing ni Yabe-Yabe kasi kitang mumunang songwriting kay festival, bala mo mig-click kay ngan pare-pareho. So, yung maging gagawan mi namon, na naman datang differences, mi bawat metong, susuportan mi namon at the same time. Kay mo, patience na. Yeah, datang weaknesses mi. Ipag-suportan na kami. Kapatad, with Father Ronnie as their advisor. Pati spiritual direction natin la rin. Mong, maragul bang bagay na iking presidente da rin as lagapapaan? Kasi bala mo talaga, magaguide la talaga rin anak. Aliwa mo itang just because they're artists, but more than anything else, they're Kapampangan Catholics. Anya talagang mas masantinging pamanantabi. Nung ibin yung peka matuanan din. Akong peka anak ka rin, founders ng Aslag Kapampangan. Mapaminto ko ka rin ka na akong kitong pong tita, pong koyo. Balo ko, in a way, panuwalan ko makasaw, yung ka na akong pangapari. Kasi mong, these are artists. Ne? I'm sure, dening hanggang these under your wings, dening kaya kang proteges, puros lang artists din eh. And you know, there is always that artist temperament, the artist attitude. Agyo mo bang suwetwan when it comes to that? Manibat kasi yung meka pikit kami, meka piyabe-yabe, pauli na nitang music festival last year. Yung tutunan niyan, ingikit mi, bitang bala mo, may kakaluguran, may kakapatad. That's good. Muna siguro kayang grupo mi, Tito Ben, kaya Bella Tita Deng, Escasa, kay Batding niya sawang Roland at Renz Kembao, tsaka kay Peter De Vera. May naman ang gapang may ating agwating edad, pero wala mo may kakapatad eh, may Pero alam kakalaguran. mo waistline, yung feeling ko. Okay, nandin tala pa pakisabyan din ng members ng Kapatad. My question is, why Kapatad? Sino ang nag-isip ng Kapatad and why K for Tad? Bakit naging K for Tad? Please explain. Malambat kaming mimisip lagyo para karela. Siyempre, buri mi catchy, pero meaningful ya. Piyad dyan at misan, Tito Ben. Atin niyang abanggit sana, Father, yung pangalan ng grupo, may sinasabi dun sa malalim mo, magandang samahan. So, muna isipan ko, barkada. Pero, kaya kasing kultura tamo, Ate ng barkada. ali, itang ingikit ko, itang potang ing pamiyabe, malalamya. Hanggang kayo, ala kayong relasyon kong balang metong, bala mo may kapatad kayo. Kaya ba't bigla kaya mong isip itang K for AD? Baka nita tinyang datang. Because 4 is apat. Ne? So, Apat. Huling wala mo apat lang. kinayay ni King texting. Ne? K is apat, so kapatad. O, aintindihan nyo na po kanta. Bakit K for ad? Kupubalo nung nanong sangkanang Tito Ben, no? Ba't nabanggit Tito Ben, ng, why? sana may kaugnayan dun sa malalim na Bakit nga relasyon. ba, Tito Ben? Bakit hindi na lang mababaw na pagsasama? Ewan ko kay Father, bakit yun ang naisip niya? So, hindi totoo ang chismis na dahil palagi namin sinasabi ni Mama Ray yung Kapatad, kaya mo na-inspire ka lang Otherwise, sa meron amin. kami royalty. Hindi yun. Hindi? Hindi talaga? Ayaw mo Hindi, pang yung sa akin aminin? kasi, nakatulong yung sinabi niya eh. Kung hindi niya sinabi yun, baka di ko maisip yung kapatad. So, ibig Kaya gusto ko rin sabihin- tanungin si Tito Ben. Bakit nga ba? Bakit nga ba? Kapatad. Bakit kapatad? Wala eh. Bakit malalim na relasyon?
ikaw nakaisip ng Father. Ako, tagagawa lang ako. ng Talaga kanta. ito hindi mapiga talaga. So, I'm sure part para kasama sa proseso para talagang may usbong na talaga yung kapatid is maximum exposure, correct Ayan. malters and all. Nano lang So yung there kinatamong is, gigs. wow. Makaschedule Hindi, ang at gigs saka mo. atin lang kay Kapatad. Launching of Kapatad. Kaya kapilan niyo ini, Jomar? So, kay August 28 po, Grand Fiesta Kapampangan, tsukay po kay Robinson Star Mills. Robinson 4 Star p.m. Mills. po, apo. 4 p.m. 4 p.m. And you're going to offer a free concert, I guess? Ah, Anong meron? Nanong atin? Guestings na po. Bali po kay pati po kay August 29, tang pong kay Amanong Siswan. SM Clark po. Aking SM Apo. Clark naman. 4 p.m. din po yan. So, Bali mag-guest kayo po. mag-guest kayo this time as a Apo. group, Yes, as Kapatad. As Kapatad po. Aha. So, Mang Ben, I also heard na ilo-launch nyo na rin yung second Aslang Kapampangan. Aslag Kapampangan Music, Kapampangan Music Festival. Festival, oh. Kapampangan Pop Music Festival. Yung po palang deadline nito is August 30. Aha. Ang grand finals po sa November 2 sa 2 SM sa Pampanga. SM. Pampanga. Okay, so saan sila pwedeng kumuha ng application form if they want to join the second Kapampangan Pop Music Festival? Yun nga po, ini-invite po namin yung mga kasamaang nating mga Kapampangan, yung second is the Kapampangan Pop Songwriting Contest. This time kasi may team siya. Ang team namin is Indong Labuad, Asantungan, Pakamalan niya at Lingapan. Caring for Mother Earth and Environment. Oh. So yung deadline po ng submission ng mga entries, that would be on August 30. Tapos yung mga interested po, you can look for Mr. Ben Escasa and Deng Escasa and you can call at 961-1543. Okay, so the theme for Kapampangan Pop Music Writing is kalikasan, about environment. Yeah. Anything more that you would like to add? Harvey? Gusto lang namin pasalamatan lahat ng mga taong sumusuporta sa amin. Kapampangan. Kakarening taong susuporta kay Kapatad ng Okay. Pokeng Asla Kapampangan. Dudes Laconsay of Uso Salon for making us look good kareng Naman. performances. Naman. Thank you. Diyos ko. Kay kang Mr. Henry Sanchez of Coolpix, kay Tito Pentong and Tita Tuding Bondok, kay Tito Ben Escasa, ang aming composer at manager. At syempre, yung Aslag Kapampangan family at yung core group na sina Father Ronicaw, Ikong Roland and Renz Kiombao, Peter De Vera, Ben Escasa. Ayan. At saka, kagaya nung sinabi ni Jomar, abangan nyo po kami on August 28 sa Robinson Star Mills And August 29, and August 29 sa Amanong SM Siswan. Clark. SM Clark. Buri ba sabihin atin kayo mo ring dance workshop kang Sir Peter? Dance workshop. Sa ating, So because when you perform on stage, you have to be total performance. Eh kayo pwedeng makatikdo mong Yes. magkanta. Ditak-ditakan na kayong puling, mga chefs kami nga. Pero Kalabutan na kayo ba? I'm sure, Tito Ben, na-foresee mo na kailangang makilaro sa mga audience ngayon na meron ka ring mga Tagalog songs, hindi mga pure Kapampangan songs to. Why is that? Merong halo din, kumakanta rin sila ng kundiman. Ganun. Halo. Really? Oo. Pero syempre, nangingibabaw Siyempre, ang yung Kapampangan. Dapat lang. Pero yata masaya nung nung Eya Kayabe, Father Ronnie King magkanta. Dapat, Father, ote ka makiabe. Ano po kanito? K4AD. K5AD ne. K4AD. Pero, I'd like to hear Father Ronnie sing. Ay, magaling. Oh, di ba? I'm telling you. Kaya niyang mag-homily, mag-mass from start to finish na kanta lang talaga. Parang Broadway musical. Okay? Eh kayo po Maglipad Channel, magbalik ka pa rin po Personal!